Hello there, beautiful people. This is Miss M and welcome back to my channel. So guys, thank you so much for watching this video. Anyway, I'm here in the kitchen preparing for lunch today. So I am cooking spaghetti and pancake fried chicken, homemade pancake fried chicken. So I knew that alam niyo na kung paano gumawa ng spaghetti. And I already have a content about this fried chicken, so I'm not going to show you guys on how to cook it, but then I'm gonna show you how it looks like. So this is my homemade fried chicken. So, we have here our spaghetti sauce. Hello! Hello there, beautiful people! So, hindi ko nga natuloy ang pag-video ko doon sa my kitchen dahil lunchtime rin kasi yon. And then, bumaba na yung mga amo ko. Tapos, sabi ko, okay, para makapagsalita ako ng free, makapagsalita ako ng gusto kong anumang sabihin ko para sa video na to, siguro tataposin ko muna yung lunch or magkain muna ako at tataposin ko muna yung trabaho ko bago ako gawa ng video. Kasi mostly, kung nasa kitchen ako habang nagluluto, nagbibideo. But then, kanina, dahil quarantine, nandito lang kami lahat, nandito lang yung amo ko, so kailangan tapusin muna pagluluto bago mag-video. Well, anyway, for today's video, guys, I am going to make a reaction video about sa content or about sa vlog or about sa video ni Ivana na life swap with mama. So, nagpalit sila muna ng character. Ivana as nanay, tapos yung nanay as Ivana. So far, sa mga nagbablog o sa mga malalaking channel dito sa Pilipinas, kahit Jamil, Alex Gonzaga, at kung sino pa man yan, itong si Ivana ay talagang isa sa mga pinakamaraming views when it comes to yung sa pag-YouTube niya. Then, ang sobrang dami talaga. So, at this moment, at this time nga, almost 3 million views in less than 24 hours. So, saan ka pa? Dahil sa napanood ko yung video na to, at natutuwa ako at ang daming ganap, at natutuwa ako sa mga nanay side ni Ivana, yung Ivana as nanay, natutuwa ako dahil maalala mo yung nanay mo na laging binibring up, every time na pagalitan ka, laging binibring up yung kami dati, ako dati, yung nanay namin dati, yung lula nyo dati, laging ganon yung eksena. So, akala ko, yung nanay ko lang yung ganon na kami dati, papagalitan kami ng ganon. So, isa sa mga sa every time na papagalitan ako ng nanay ko noon, ang laging binibring up noon, kami dati pagpupuntang diskuhan, like for example, mapunta kaming punta kaming diskuha or disco, kasama yung mga pinsan, tapos sabi na, kami dati hindi kami makapunta ng diskuhan kung wala kaming dalang tinda. Tapos ngayon, kayo, pupunta-punta kayo doon, tapos wala kayong dala, wala man lang kayong pambiling sabon pagka-uwi nyo, tapos puyat pa kayo. Ganon yung laging sinasat-sat o sinasabi ng mama ko tuwing pupunta ng disco, tapos hindi naman masyadong payag, pero pumayag na lang. Pero maraming pang mga chuk-chuk-chuk bago pumayag. So, naalala ko lang yung nanay ni Ivana sa kadalasan, sa karamihan, sa mga nanay natin na laging binibring up yung kami dati, ako dati, di ba? So, Ivana as nanay, nakakatawa lang dahil nire-reveal niya kung paano magiging nanay si na yung nanay ni Ivana. So, okay naman yung ang comment ko doon sa nanay ni Ivana, cool na cool din naman dahil willing din siyang maki-cooperate sa content na yon na bilang Ivana na sexy, kailangan mag-short-short, and then, alam mo yun, poet goals, ganon. So, hi, mapapasana all ka na lang. So, ang likes ng video na to ay 200 something. 200,000 and then merong dislike na 2,000. Siguro yung 2,000 na yon, yun yung mga girlfriends na nag-aaway or kung sino pa man na yun yung si Ivana ang dahilan ng pag-aaway nila. Dahil minsan may mga lalaki dyan na kahit committed na ay nagsisave pa rin ng video or nagsisave pa rin ng mga pictures ni Ivana tapos mahuhuli ng girlfriend nila tapos yun na yung simula ng away. So, paano ba naman kasi? Sexy. At talagang mapapahanga ka talaga. Ako nga, babae. Karamihan sa mga babae, mapapasana all ka ng
mapapasa na all ka nga eh. How much more kung lalaki ang makakatingin sa mga picture niya, di ba? So, mapapazoom in ka talaga, oh, paano na to, ganyan, mga ganyang eksena. So, ay, nako, iba na ang naramdaman. Well, anyway, guys, dahil sa maraming natutuwa sa mga sa video na to, ay magbabasa tayo ng mga ilang comments na galing doon sa video na yon. So, una, sabi ni ate, you can see through their words and gestures how they're really close. Even Ivana sees followers, but then doesn't mean she didn't respect her mother. I admire this kind of mother-daughter relationship. Yeah, because I believe it or not, this kind of relationship was rare. Well, hindi na. Makailangan ko mag-practice kung paano magbasa ng maayos. No wonder why Ivana was down to earth. It is obvious that this was came from her mother. So much joy, love, and happiness in that. Indeed. Bless your heart, Ivana, and keep your mom at all cost. She deserves everything in this world. You are lucky to have her. So next comment here, sana susunod yung kapatid naman niyang lalaki. So sana, kasi tapos na si ano, diba, si Muna and Ivana, nag-switch na sila or nag-swap na sila. So, here, meron na namang nag-request na si Hashim na naman at saka si Ivana ang mag-swap ng buhay. So, sana, 24. Or, next comment, ang cute ni Hashim, and that I love you, Team Jimmy, si Ivana, sana kasama na doon si Digilon, yung super kilig talaga. Yes, kasi sa last part ng video, nag-I love you kasi si Ivana, and then a lot of people commented there kung para kanino yung I love you na yun. I doubt kung kay Digilon yun or whatever. Well, ang cute naman, swap kayo hanggang matapos ang lockdown, hihihi, watching here, Jane from Ireland. Oops. Anyway, life swap kay Hashim na naman. Yung reaction nilang mga kapatid nung sinabing kaka-gym ko lang. Dahil itong part na to, yung kumakain sila. Tapos napakain ng marami. Since nakikita naman natin na maraming kumain itong si Ivana. So, dapat damihan din sa pagkain ng nanay niya. Tapos sinabi niya, napapakain daw siya. Galing naman daw, kagagaling pa daw siya sa gym. Tapos yung tatlo, napangiti na lang. So, nakukyutan yung mga viewers noon sa part na yon. Ako lang ba nakapansin how was she probably looking at Muna nung kumakanta siya? Oh, dahil talagang magaling at maganda yung boses ni Ivana pag kumakanta siya. Meron naman siyang TikTok, tapos kumakanta din siya doon. And then the last part of this video actually, ay kumakanta talaga si Ivana ng ano, yung pang frontliners na kanta. So far, ito pa, napasaya nyo naman kami. Muna has a nice voice. Another cool of DJ Lunyo. Ang landi mo, hindi ako ganyan kalandi, no? So next comment, I love you at the end. I love the action of Muna every time. Muna is her. I miss every time, very loving, sweet, rich but simple life. You're so lucky, Ate Ivana. So, lucky naman talaga siya. Hindi lang sa itsura, hindi lang sa pagiging sexy, hindi lang sa pagiging sikat, pero meron din siyang mapagmahal na nanay na kahit medyo chuk, ay talagang makikita mo na mahal sila ng nanay nila, di ba? So, tatlo lang sila magkakapatid at wala na yung tatay nila. But then, you can see them that they are very happy as a family. So, anyway guys, yun yung ilan na mga comments doon. Although, ang daming comment doon, hindi ko maganap, hindi ko mabasa lahat dahil so sobrang dami. Well, ang masasabi ko talaga ay, kung gusto nyong manood o kung gusto nyong tumawa, panoorin niyo yung video na yon dahil talagang worth it. Worth it siyang panoorin dahil hindi OA, hindi ganito, hindi ganyan, walang hindi scripted, talagang ano lang, enjoy lang hanggang dulo. So guys, maraming salamat sa panonood and yeah, just comment down below kung meron kayong mga suggestion na next nating gagawa ng reaction. So, bye!